What's up guys? This is Plagalan OD. So yun, ito nga. So gusto ko kayong i-tour sa aking bagong tinutuluyan. Ito yung aming temporary hostel sana nga maging permanent na. Ayan, so nandito tayo sa condo. So yun, nandito tayo sa condo ng Angkasa Indian 1. So yun guys, yung makikita nyo, nandito tayo sa balkonahe. So yun, itutur ko kayo guys, ipapasok ko kayo sa amin na so yun, makikita nyo guys ayan, wait. So yan, ayan yung isa natin trophy, natulog pa guys. And then ito yung dining table namin, nasa mesa na lang. Huwag lang tayo masyadong maingay guys kasi sandali lang ito. And then yun guys, ito nga yung aking kitchen. Pasensyahan kita guys, medyo magdumi, medyo makaya. Ayan. And then yung aming laundry. So yan, nakikiamin no, kala ba taga dito talaga siya. So yan, meron din naman kami ginagamit na refrigerator. Buksan natin guys yung refrigerator natin, kung ano nga bang laman. Ayan guys, so pinupuro ng mga wet goods. And then ayun nga guys, so puno siya, may mga fruits and vegetables din. So kaya yan guys, hindi magugutom ang tropa dito. And then ayan, so makikita nyo guys, meron dito tatlo kwarto. Ito yung first room. So yun guys, tara na, pasukin natin ang aming kwarto. So yan, huwag lang tayo masyadong maingay kasi nga mga tulog pa yung ating mga tropa. Nag-tour muna ako sa labas iba-vlog ko mamaya. So yun, makikita mo yung ating kasama. Si Francis Magalona, tulog na tulog pa. And Francis Diaz in the house. So ayan guys, yung ating opisina. Ayan. Ayan. And then ang ating pare ko na si LD. Mega shoutout yan. Ayan yung kapatid niya sa si Edison. Tulog pa rin. So ayan guys, meron din tayo dito sariling toilet. Ayan, medyo ano lang. Ayan. So ito yung toilet guys. And then ito yung second room. Ito at fourth room. Ito lang pala guys yung pangatlong toilet. So medyo okay naman siya guys. So tatlong toilet dito. Ito yung sofa namin guys. And then ayun nga guys, meron din kaming mini gym dito no? Kung makikita nyo, meron kaming dumbbells dito. Yeah. So yan, and flat screen TV. I'm not sure kung ito is gumagana pa. So ayan nga guys, na-tour ko kayo sa aming temporary hostel. And then so yun, what's up guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, so
isubscribe mo na yan. I-subscribe mo na yan. And then, click the notification below. Ayan. Please like and share. So, yan. And then, sana sundan nyo yung aking mga susunod na vlogs. Then, ayun nga. Sa mga small YouTuber dyan, mega shout out to all of you. Ayun. And then, sa ating mga kapatid na Team Legit and Team Conquerors, mega shout out. Ayun. Sana supportahan nyo rin yung ating mga kapatid na Team Legit and Team Conquerors sa bawat upload video nila. And then, peace yo. What's up? Mega shout out. Bye bye.